Pagkakaalam ko po, ang totoong relihiyon po ay ang Romano Katoliko. The pagan belief and Anglican always go together. Awan pa isip ko nga balbaliw, iti ko relihiyon. Ang lungkot-lungkot ng buhay ko nung sabi niya, may Diyos ka. Mayat met ti riknak idi kwan idi napanak na gimong. Agpaiso nga talagang nanggagak iti Biblia. Kahit mahirap ang buhay, pag nasa loob ka ng iglesia, payapa ka. Ada ti Diyos nga asitgan, nga iso ti pamibagaan kada iti problema. Dahito Sagada ket isa nga munisipyo dito Mountain Province nga iso ti ka pipintasan dito nga tourist spot. Kasla iti Sumaging Cave, Adunga Falls, Buong Falls, Bumodok Falls. Ti mabalin nga makan dito nga prutas ket dagiti porsimon naimas daytoy. Dadumapay nga rami din na dito ket dagitoy waving. Siya kung engineer Luciano Magalgalit, geodetic engineer nga naka-base dito sa Sagada. Johnny Espinosa, tax practitioner at bookkeeper sa sarili ko pong accounting and bookkeeping firm. Katkat ang tawag po sa akin. Etong business po namin na pansiteria ay regalo ng aming magulang. Nagtitinda ng mga piyesa ng motor sa poblasyon, Bontok. Ako na rin ang nagkukumpuni sa mga motor. Let ang karaniwang tawag sa akin. Hyacinth Tawaten, 33 years old. May isang housewife. Hill ang palayaw ko, nagkarkarpintero lang po. Johnny Bangay, isang karpintero po. Even now that I am retired, I'm still Ma'am Joyce. I am the fourth generation of the Bugnay clan. Bugnay was a lone son, and his son, Kitungan, he has wide forehead. We call this Kitong. Now I am Joyce Hope Kitungan Mariano. Di pala ngubing kami kat may sa nga naikan iti award iti Katoliko kasi ang kong aliplipatan ti makimisa. Ako po ay dating Romano Katoliko. Pagka po piyesta po ng mga patay, sumasama po kami sa mga padasal o kaya po pagka mahal na araw, sumasama po kami. Bukod pa po yun sa mga misang dinadaluhan po namin pagkalinggo po. Dati ak nga membro iti Assembly of God. May isang nga sektan ti Pentecost. Hanak met unay nga managgimong idi. Nulang kayat ko kano dati okasyon. Siya ket may sa nga Katoliko idi. No kayat ko lang nga apan makimisa, iso laeng di ti mapanak. No hangko nga kayat haan latan. My grandfather Kitungan was one of the leaders of the Anglican Church. So when I was born, I was baptized Anglican too. The pagan belief and Anglican always go together. They butcher the chicken with what they say pinikpikan, because while the chicken is being beaten, the noise calls for the anito. Ako ay dating Katoliko. Kami ay dumadalo sa prosesyon. Nagyanak iti missionary work ti Roman Catholic Church as a parish secretary. Ang dati ko pong relihiyon ay Anglican at hindi naman po ako ganun ka-active sa dati ko pong relihiyon. Pagkakaalam ko po, ang totoong relihiyon po ay ang Romano Katoliko. Awan pa isip ko nga balbaliw, iti ko relihiyon. Ti amok Katoliko lang ti
may maysa nga pudno nga relihiyon. Iso nga kunak nga hanak nga agsukat iti relihiyon. Uray nuan niya ti relihiyon mo, basta mamati ka kan Apo Diyos, maisalakan ka. No, ada ka iti may nga relisyon, okay lang, kasdyan nalatan. Nakasanayan na lang po na ganun ang relihiyon. Parang wala lang eh. Parang walang kabuluhan, ganun. Idi, tinangag ko lang nga ibagbaga ti Iglesia ni Cristo kat isuda ka no ti maisalakan. Karaniwan ti may sa tao nga mumadi ti riknam, ta siyempre hanmumot nga kayat nga hangkang nga maisalakan nga isuda lang. Ada, nang nangag ti iglesia, siya ni manalo kung kunada jay. Uubusin ng pera nyo sa buloy. Yun po ang mga naririnig ko po noon nung Katoliko pa po ako. Dati may kababata ako. Inuusig ko siya. Ginagamit namin yung bersikulo base, ganun. Para mausig siya. Pero siya ay hindi natinag. Awan pa iti Iglesia ni Cristo ya and me. So nga awan ti amok iti Iglesia ni Cristo. Ang kupay nga mo ti Iglesia ni Cristo, idi. Incidentally, we had a neighbor who was an Iglesia ni Cristo. She found out that Jehovah's Witnesses, Christian Science, come to our house every now and then. That gave her an idea that Iglesia ni Cristo will be entertained. So, one night, there were many people in our house. Carosa explained that they were brothers of the Iglesia ni Cristo. Diyan na-encounter ko nga ti kwanti iglesia, edi agis eskwela ak ada jay kabsat ko nga agaw awis kanyak. Awan ti pagan-anok iding, edi kwakit ada jay kabsat nga nang awis kanyak nga porsigido piman nga nang awis kanyak. Naawisak iti iglesia. First ko nga na-encounter ti iglesia kat idi asawa kami kanila kay ko, insurot na siya ijay La Trinidad ta ijay ti trabaho na. Ijay da nga rinugyan siya nga inawis nga agdengeg iti adal ti Iglesia ni Cristo. At dati lumablabas ti ministro to manipud ti buntok nga papanlubon. Sa awan ti sasakyan unay idi, so nga hiking ti man ti kaskastada magmagna. Sinalutsut ko nya nga iglesia dagitoy kunak. So diya in-explicar damat. Ada Iglesia ni Cristo nga imay nga nagyan ijay lubon nga nagapo iti bagyo nga awan lokal na. Iso nga sinurot dagiti ministro iso na ijay lubon. Nangag ko nga ada Iglesia ni Cristo nga imay. Nag-interesado ak nga kayat ko nga makita wenno mangeg no anya dayta nga Iglesia ni Cristo. Naanyanyahan po ako nung November 2016. Ang lungkot-lungkot ng buhay ko nun kasi parang yung mga circle of friends mo ba, ganun parang hindi ka pinapansin. Sa seatmate ko lang ako nagsasabi. Yung sabi niya na may Diyos ka. 1987, ginawa namin yung bahay ng aking kuya dito sa Bontoc. Nalaman ko na siya ay Iglesia ni Cristo na pala. Pero ang sabi ko sa sarili ko, hindi pa rin ako aanib kung sakali ka ako. Pero habang ginagawa namin ang kanyang bahay, may ministro na inanyayahan sa construction. Hindi ko alam na yun ay doktrina pala. Nung nag-aral po ako ng grade 6 dito po sa Bontoc, meron po kaming kababayan na kasama rin po ng tatay ko na may negosyo dito. Inaakay niya po kami sa pamamahayag. Minsan po dumadalo po ako pero pagka nasa kalagitnaan na po nung pagtuturo ng ministro, lumalabas po ako. Nung mag first year high school po ako, inaakay po ako ng isang anak ng ministro. At hanggang sa tinanong ko po kung sino pwedeng magturo po sa akin, sinabi po ang destinado po nun ay si kapatid na Cesar Galvez. Adda na misyonan da na imuna day Uncle Mi nga iso ti nagigiglesia ni Cristo. May damot ije balay mi. Siya ti interesado. Dagiti kakabsat ko.
Anda nga kayat ti sinaludsod ko, dadya adal ti Katoliko, manumatay ti tao, nga awan basol na, nalintag, tiritso ijay langit. Katno ti matay, nga adda basol na nga basit, adda purgatorio nga papanan na. Makirog ijay, aging gana isuna kat mapakawan, maikaro na ti basol na, ngam no ti nadagsan ti basol na, agyan jay impirno. Aging ga, imbaga na nga, kayat mo nga dumngag iti adal ti Iglesia ni Cristo. Kat kunak mawin mo ta. So diyan, nirudyanan ak nga dinoktrinaan. Kayat ko lang nga maamuan, no kasano. Di doktrina da. The Bible study went on, but I didn't hear any comments from our neighbors until later. The distant relative of my mother called for my mother, and I heard her scolding my mother because of our entertaining the Iglesia ni Cristo. My mother did not mind. This is my mother. We were not yet Iglesia ni Cristo, we were Anglican. Then my mother was first baptized. She convinced me to attend the service. I accepted right away. I attended service. Yung kuya ko ay inanyayahan ako sa pagsamba. Hanggang ako sa isip ko, kung anyayahan ako dito, hindi ako mag-iiglesia. Ang pamamahayag po noon that time about po sa pagkain po ng dugo. After po nung pamamahayag, paunti-unti po akong inaakay ng seatmate ko po na kapatid na po sa iglesia na magpatuloy po sa pagsusuri, dumalo po sa mga pagsamba kahit na hindi pa ako kaagad na madudoktrinahan, ganun po. Kasi hindi pa ako sure na magpapadoktrina po. Inawis da siya nga makigimong kat hangko kumakayat ngam siyempre gaputibain ko, sinmurutak. Idi naobserbarak ti damo nga natin, darak ti gimong, mayatmet. Awan dagijay ko, dagijay ladladawan nga nakasabit, awan dagijay cross. Ang una pong umantig sa akin yung katahimikan po sa loob ng kapilya ng iglesia. Sa pananamit din po ay napakaayos po mga kapatid na sasamba. Napaka-formal po. Nagtaka po pero sabi niya kasi noon kung makikipagkita ka nga sa mga mayor, ganun daw. Ang ayos-ayos mo sa Diyos pa kaya. Adadagyay damang i-guide kang ka nga iti ayan ti pagtugawam kan mayat ti flow na yay kasada nga aggimong. The seats were so different from the seats I used to in the Anglican. Very different siya sa Anglican na sama-sama kahit bata, matanda, lalaki at babae. Hiwalay yung lalaki at saka yung sa babae. Han nga kasla iti Katoliko nga aglalaok ti tattao. Kam-compare ko matakit sa bali nga talaga. Tati kuwa di nukakat natal na ulimit ti kuwan ti iglesia. Gat no iti dati pa nga ayang kakit orelano mangrugi ti misakit ngalaw-ngaw dati sa tao sa bali tungtungon ti daduma. At habang nakaupo po ako, nakikinig po ako sa mga tugtog ng organista at nadadala po ako ng damdamin ko sa mga tinutugtog niya pong himno. Ang ganda pong pakinggan po yung mga awit ng mga awit po. I felt I was floating with the clouds. I cannot really explain. All of a sudden, I just cried. Pagka umaawit po sila, umiiyak po habang umaawit. Hindi ko rin po namamalayan. Yung mata ko rin po lumuluha. Hindi ko rin po alam kung bakit Kapag ka po may mga pagsamba, nadadala po ako ng emosyon nila. Sa panalangin po napakabiyaya po. When the minister stood from the beginning up to the end, there was no unnecessary movement. All the
the members just sat down and listened to the minister. There were no disturbances. Kan iti leksyon, diretsa, Biblia ti inusar ti ministro nga nanggimong. Socratic method talaga parang tanong at saka sagot talaga mula sa Biblia. Hindi gaya lang sa Anglican na binabasa na lang paulit-ulit, ganun. Talaga nga napansin ko nga manipod ti isusuro dakat ijay Biblia. Day manggagawa, dagay da sa ludsod nga madamag kinyana, kat basbasaan na iti Biblia. Aban mo ti sabaling ibagbagadan no di ibasbasa da ti Biblia. Hindi po kuro-kuro, hindi palapalagay yung pong sariling eksplanasyon. Doon po kasi sa pagsamba po ng mga Katoliko, hindi na po kasi binabatay po sa Biblia eh. I realized that what the minister says came from the Bible. Noon pong nakapakinig na po ako ng mga doktrina sa Iglesia ni Cristo, nagpasya po akong magpatuloy. Mayat met ti riknak idi kwan, idi napanak nagimongem, kasla kumun kontrapay lang ti isip ko nga umanid. Hanggang po sa magtuloy-tuloy yung doktrina at nakakakaintindi na po ako. Jay dati nga ibagbagada nga mangmangeg ko nga ti Iglesia ni Cristo lang kano ti maisalakan ket tagpay sugayam ta siak mismo nangegak ay magapo iti Biblia nga inbasan ti ministro. Nagdesisyonak sumrekak dito nga makitak ti kinakapya nga agdengeg. Ay kunan mo da jay kuan, di ministro kanya, mabalin nga doktrinan akon, kunak mata. Idi mangeg ko ti adal ti Iglesia ni Cristo, desidido akon, ta mok nga iso ti pakaisalakanan ti kararwa. Nung natapos ang doktrina, hindi natuloy yung bautismo. Yung mga iba natuloy. Mamamak meten nga ni, mayat samit, mayat dati adal yumit ko na. Yung tuloy-tuloy ti doktrina. Patungkol naman po sa paninira nila, lahat po yun hindi totoo. Napatunayan ko po ng iglesyang itinuturo po ng kapatid na Felix Manalo noon ay ang Iglesia ni Cristong itinayo po ni Cristo at hindi po Iglesia ni Manalo. Itinuro po sa Iglesia ni Cristo maghandog ng naayon po sa pasya ng puso at hindi po kami tinatakdan. Ang turning point ko po ay talaga nga iso ti usto nga panagserbi iti Dios. Dayto iti usto nga religion. Ta ti basbasaan da manipod di Biblia. Mas payapa po yung damdamin mo at saka yung pag-iisip mo mula nung ako'y nakadalo po ng pagsamba. Parang yung na-feel mo na para kang na-accept, para kang hinagkan, ganun. Kasi before parang ang layo ang layo mo sa Diyos, pero nung nakapakinig ka na para kang niyayakap na dito ka na lang, ganun po. Yun po yung turning point ko. Ang turning point ko po kung bakit nag-Iglesia ni Cristo po ako, lahat po kasi ng mga gusto kong itanong, sinasagot po ng ministro gamit ang Biblia. Isa pa po, ang Iglesia po mababasa po talaga sa Biblia. Lalo-lalo na nung pong basahin kung ano po ang tunay na relihiyon. Sabi nga po dun magbatian kayo ng banal na halik, lahat ng Iglesia ni Cristo bumabati sa inyo. Nung buklatin ko po yung Biblia sa bahay namin, nakita ko nga po doon, Church of Christ. English pa nga po yung Biblia Pero nakita ko po sa Tagalog, Iglesia ni Cristo nga po nakasulat. Idi kasjayan akit kayat kumit ito nga relihiyon. Ngam naibagak piman nga subukik pa iti bagik no kayak. Panggip dagiti da dagdaminton dagiti may bawal nga nakayak mit nga lumislisi kadagi tada da inuman. Dito panagsidsidati dugwan kin dagiti salasala isut daytati talaga nga turning point ko nga simrakan iti unig ti Iglesia ni Cristo. Ang turning point ko,
Pagkatapos na hindi ako nakapagtuloy na magpabautismo, maraming mga hindi magagandang mga nangyayari sa aking buhay. Kaya doon ako nag-isip na wala ring saysay pag hindi ako mag-Iglesia ni Cristo. Ti Iglesia ni Cristo, iso ti isalakan ni Cristo. Yan ang turning point ko. Ti turning point ko iso nga inmanibag ti Iglesia ni Cristo, ket naamuak nga daytoy ti kaisalakanan ti tao. Ada ditoy uneg ti Iglesia ni Cristo ti usto nga panagdayaw kon panagserbi ti Dios ken ni Hesukristo. The turning point was, I believe that all the words come from the Bible. When I heard the preaching of the ministers of the Iglesia ni Cristo, they did not say anything from their own understanding. So I said, oh, this is it. This is what they say, the truth. Ito na po yung pagsubok na sa nanay ko na sabi, anyamat deta nga, ani bang nga relisyonan, kasla nga kulto nga, masakol kayo nga mapanakigimong po na. Tumindi po yung paghadlang ng ama po namin ng sambahayan. Ayaw niya po kaming sumasamba sa iglesia. Ada ti kapamilya nga talaga nga no apang kami agimong idi talaga nga agmut-mut-mut. Dayay lalo di inaunami kunana nga anak kanong sumsumrek iti Iglesia ni Cristo. Tawan pay kano ti trabaho, awan pay kano ti usto nga edad ko. Ado ti panang dildilaw da kanyak no anya kanu ti pakpakan ti iglesia kanyak no apa nga sinumrekak. Nung yung mga kaibigan ko na matalik, nung nalaman nila na umaanib ako sa iglesia, talagang humiwalay sila. Agpaiso nga talaga nga nangegak iti Biblia. So nga talaga nga imporsigidok nga agdengeg nga talaga. Nagtuloy-tuloy na lagtangan nag-gimong kasi naturo na po sa atin sa doktrina na parang normal na po na darating sa buhay natin yung ganun. Nanindigan po kami. Naunawaan ko po kasi lahat ng aral sa Iglesia ni Cristo. Ng Iglesia ni Cristo lamang po ang ililigtas pagdating po ng araw ng pag-uukom. Dumating po yung pagkakataon na nung magkolehiyo po ako, natanggap na rin po niya, lalo na po nung nakapagtapos po ako ng pag-aaral at nagdulot po ng mabuti yung pagiging Iglesia ni Cristo ko po. Hindi naman sila ang magliligtas sa akin. Kaya nung nalaman ko na ang iglesia ang totoo, kahit ano man ang mangyari, magpapatuloy pa rin ako sa pag-iiglesia. Tinakdirak ti pagka-Iglesia ni Cristo na amuak nga iso ti may isalakan no kuman ni Apo Dios daytoy lubong. Nagtuloy ako, agsipud ta isot ya amok nga usto nga relihiyon. I was baptized 1980 in Magsaysay. September 22, 1966. January 26, 2012. Naragsaragsakak, idi na bauti saranak, karkarota nagsabay kami kan lakay ko, amok nga habang bumaybayag, magkaanak kami to, at least amumin nga mangigayad kinya dati usto nga panagserbi met kan panagdayaw kon Apo Dios. Nawautismo nga anak iti October 1990. December 13, 1973. October 30, 1988. December 14, 2007, yung tatay ko po at kapatid ko ay inanyayahan ko na rin po sa loob ng iglesia at magkasabay pong nabautismuhan. July 2012 po. At sumunod po sa akin yung pong pangalawang kapatid namin. Naakay din po ang panganay namin na kapatid, yung bunso po namin. Maraming nabago sa buhay ko mula nung nag-iglesia ako. Naalis ko na yung paninigarilyo, pag-inom ng alak, inalis ko na lahat yung mga bisyo. Naisinak iti kadagiti amin nga aramid nga di umno, kas pangarigan dati pa naging inumi. Naging patient po ako sa paghihintay man para sa akin po. Kung ano pong bibigay po ng Diyos. Dati po,
nagmumura po, tutungayaw, tsaka wala pong disiplina sa sarili. Pero nung naging iglesia po ako ni Kristo, nabago lahat po ng pagkataong yun. Ti importansyan ti ada kati uneg ti iglesia ni Kristo ket uray no ada ti panubok, ada ti problema, ada ti Dios nga kanayon nga mang tulong kang ka amom nga ada iso na nga kanayon nga magdengeg iti kararag mo. Nung nagka-pandemic ay mas naramdaman ko po na meron pong Diyos kasi kaliwat kanan nababalitaan mo may maraming nagsasara. May karapatan po tayong manalangin at makakaasa po tayo na sasagutin po ng ating Diyos ang ating panalangin. Basta nanalangin ka sa Ama, sumamba ka, kahit mahirap ang buhay, kahit may problema, pag nasa loob ka ng iglesia, payapa ka. Andyan ang Ama na gumagabay sa akin. Tultuloy tayo lata nga apan aggimong, tumuro tayo lata ti sasaon ti Diyos ta iso ti katalnaan nga talnaga iti panunot. Imay dagiti kalamidad, dagiti rigat, dagiti anyaman nga dumteng iti panagbiag. Ada ti Dios nga asitgan nga iso ti pamibagaan kadagiti problema. Ni Apo Dios lata ti rebeng na nga iso ti pagtalkan. Iso amin nga makatulong iti problema. Pero ang pamamahala ng Iglesia ni Kristo, never pong nagkulang sa pagpapatibay sa spiritual at emosyonal na kalagayan po ng mga kaanib. Itinuturo na po sa mga pagsamba yung paglala ng kahirapan, pagtama ng mga sakit, kalamidad. Sa panahon na yun, kailangan mas tumibay po yung pananampalataya natin bilang isang Iglesia ni Kristo at manindigan kahit anuman pong sakuna, kalamidad o pandemya ang tumama po sa panahon natin ngayon. God has blessed us with health because of prayers. And I know God wants me to still serve Him. And I just want my lives left to serve Him and want to show my children and my great-grandchildren to follow. Kadagiti kailya kay Montinyosa. Ang mamudnan kailya kay Itadyan, ilubong ya imasla. Sa mga customer po namin dito po sa Pansiteria, ganun din po sa mga mahal ko sa buhay na hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Kristo. Mga customer ko na nagpapagawa ng mga motor. Dagiti kakadwak nga senior citizen, dati dadumang babalkada. Sa mga kapwa ka pong young professionals, Da kayo nga katrabaho dita munisipyo. To my colleagues, to my co-retirees, teachers, to my former students who are now professors, I happily invite you. iniimbitan po namin kayo na makinig po. Awisot da kayo nga agdengeg iti adal ti Dios nga isursuron ti Iglesia ni Kristo. May mga pasugo kami. May mga polyeton. You kindly happily get them and read them and share to your companions. Pwede po kayong manood sa mga programa po ng Iglesia ni Cristo sa INC TV po, tsaka sa mga social media platforms po ng Iglesia ni Cristo po. Meron po kaming YouTube channel. Sapay kumatahan nyo nga iriklikap iti puso kon isip yung nga agsuri. Maamwan yun to san pudpudno ay adal ay wadas ng Biblia. I invite you to join our services. Umali kayo ta makigimong. Nakalukat mo ti kapilyan ti Iglesia ni Cristo para kadagiti kayat na umay nga makikararag kanda kami. Karkaroon no adati problema ken panubok nga mapadpadasan nyo iti biag tapno umay tayo agdawat iti tulong ni Apo Dios.